mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Nag-audition ako sa choir. At na-fall ako sa choir master ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Vivian. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Hindi naman talaga ako singer. Pero, medyo marunong akong kumanta. Tumatama naman sa tono yung pagkanta ko. Yan siguro ang dahilan kung bakit pinag-audition ako ng friend ko sa isang choir sa simbahan namin. Kulang daw kasi sila ng singers. Kasi yung iba, matatanda na raw. Hindi na kayang umattend ng mga practice at sumali kapag nagmimisa. Kaya mga bata na raw ang kinukuha para pasalihin. So ako naman, wala rin naman ako magawa madalas sa buhay. At total, kaya ko pa namang pagsabayin ang senior high school life ko at ang pagkanta. So sumama ako para mag-audition. Eto na, medyo marami kami. Mga halos 20 kaming lahat. Karamihan sa amin, mga babae. May konting boys, mga halos kaedad ko rin. So ayun na, dumating na bigla yung choir master. DJ Rocky. Natulala ako sa kanya. Ang gwapo niya kasi. Ang kinis pa ng kutis. Kumbaga, kutis yayamanin. Matangkad, tapos ang puputi ng ngipin. Naisip ko nga, OMG, I think crush ko si choir master. Tsaka, nasa hustong edad din naman na ako, no? Para magkaroon ng crush. Tsaka crush lang naman. So eto na nga, sumalang na kami sa audition. Ewan ko kung bakit, pero ako yung huling sumalang sa audition. Kaya simula, nakatitig lang ako kay choir master. Grabe yung bata pa niyo, as in early 20s. Pero ang galing-galing na niya sa music. Pati nga raw orchestra namin, siya rin yung may hawak. Nakaka-impress, 'di ba? So yun na nga, kumanta lahat ng auditionees. Naipasok na rin sila kung saang voice range ba sila kabilang. Sa babae, either soprano or alto, tapos sa lalaki, tenor or bass. Ganun. Alam ko yan kasi kaka-join ko nga lang this year. So ako, ewan ko kung bakit, pero feeling ko na save for the best for last ako. Save the best for last. Ganun ang peg. Kasi ako yung nasa huli, doon sa listahan ng auditionees. Napaghahalataang sumabit lang sa listahan. Nahatak, diba? So turn ko na, DJ Rocky. Nakatayo ako sa harap ni choir master. Yung mga kamay at daliri niya nasa piano. Tinanong niya ako, "Hi Vivian, so what will be your song?" Napaisip ako.
Hala? Bakit niya ako in-English? Ito namang mga nauna sa akin, di naman niya ginanyan. Kaya DJ Rocky, i-wenave ko na lang yung hair ko sa likod ng tenga ko kasi kinikilig ako sa kanya. Ewan ko ba? Guwapo. Guwapo talaga. So ayun, sumagot na lang ako. Sir, I'll be singing Light of a Million Mornings. Sagot niya sa akin, oh, that's a good song. Good luck. Ngumiti ako saglit at kumanta na. Isang stanza and then chorus. Medyo may kataasan pero naabot ko naman. Pumalakpak si choir master pagkatapos kong kumanta. At tumayo pa. Akalain mong nag-standing ovation pa? DJ Rocky, aaminin ko. Natouch ako. Then sabi sa akin ni choir master, well done, Vivian. You are in the soprano vocal range. Naaabot mo naman pala yung mga matataas na nota. Yes, naaabot mo ang mga matataas na nota. Alam mo, DJ Rocky, noong narinig ko yung salitang nota, bigla akong napatingin sa nota niya. Doon, sa ibaba. Napatitig ako doon ng ilang segundo until naalimpungatan ako na nota sa pagkanta yung sinasabi niya. Hindi yung nota niya. Bigla siyang natawa at ako rin ay medyo nahiya sa hindi ko sinasadyang pagtingin sa nota niya. Nagtawanan na rin kasi yung ibang auditionees. Napayuko na lang ako habang tumatawa. Sumagat na lang ako ng, sorry sir, yes. Apo, abot ko po yung mga matataas na nota. At doon na nagsimula ang pagkakaibigan namin ng choir master ko. Nang dahil lang sa pagtingin ko sa nota niya. Actually, nagkamabutihan kami kasi nagkatuksuhan kami sa choir. Eventually, few months after, kami na. Opo, jowa ko na si choir master. At hanggang ngayon, jowa ko siya. Professional naman po kami tuwing may practice at performance. Pero yon, privately, naabot ko na rin talaga yung nota niya. Minsan pa nga, ginagamit ko. Pero hanggang dun lang yun Promise. Magtatapos muna ako ng kolehiyo. Kaya, ang policy ko sa relasyon namin, notes first before nota. Studies first before tchuk-tchak. Okay naman yun sa kanya. Kaya all is well kami ni choir master. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. And thank you sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Vivian. At ito, ang aking SPG. As in, super. Wagner. Secret. Wow.